Hello! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magluto tayo ng breaded chicken. Hello! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magluto tayo ng breaded chicken with sinabaw na manok, no? So samahan niyo ako for lunch today. Tara na, let's go! So mga iring banban, mag-start na tayo magluto. Tara na! Slice muna natin yung chicken. Liitan natin kasi sobrang malaki. See? Sobrang laki. So lagay natin ito dito. Ibalik natin. So ayan, magluto tayo para lunch natin mga iring banban. Ayan. So ayun. So ito yung itlog. Ano natin? Lagay natin dito. Scramble natin. Lagyan natin ng asin. At saka ito. Lagyan ng black pepper ni ate. Si black pepper. So gamit tayo ng olive oil erimanbanon para social daw. So olive oil para safe and social ng erimanbanon. Social na walang pera. So ito na. So, lagay muna natin dito. Ihalo muna natin sa flour para bungga siya ng iring banbanon, ha? Halo natin. Halo natin dito. Lagay sa itlog, tapos lagay dito, tapos lagay dito. Hindi pa init. So ayan, ito yung breaded natin, chicken. Ayun.
Kain na tayo mga iring. Tikman natin. Kain nga ng sili. Hinog ng papaya. Lami. Crispy kayo, no? Breaded chicken at sabaw na manok, tinulang manok.
Ano sa'yo? Dami hindi kung ano? Carrot rice? Ano siya? Crispy. Mga unta. Higop yung sabaw, no? Mga iring banbanon. Ano ako kaon? So I'm done my lunch, mga iring banbanon. Amin. Finish na. So, dito na ako itong mga iring banbanon sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon. Kung kasakit o pulis kalipay, i-chika mo, ilaglag natin. Bye! God bless to everyone. Be safe.